Hi guys! Welcome back sa aking channel! So for today's video, tayo ay mag-unbox na naman. Mag-unbox tayo ng ating pinamili sa TikTok as usual. So bear with me kung na in-upload yung iba dun sa mga past in-upload na video ko. So yun. So madami yun. Then yun. So tayo na mag-unbox tayo ngayon. Excited na ako ngayon kasi mag-unbox tayo today. Mag-alcohol muna ako. Kung saan tayo magsisimula. So yan. Unbox na to. So yan, ito, binili ko to sa sa JG store, sa TikTok rin. Ito ay 256 gigabytes for SanDisk Extreme Pro. SanDisk Extreme Pro. Ayan o. So dito muna tayo mag-unbox. Ito muna. Ayan. So di ko alam ko na pagpamili ko. Pero hindi pa nadating yung yung iba eh. Actually, hindi pa nadating yung in stocks. So, gagamitin natin yung for travels. Kung kailan kami pupunta ni Mama ulit sa Singapore or what. So, yun. So, ito yung pangalawa kong binili ng Anker. Ito nga. So, ito yung pangalawang binili ko na Anker. Kasi yung una, yung parang madaming saksakan ng USB-C tsaka dalawang USB-A. So, ito ay charger na may screen. Ito yung fast charging for 4 devices. 140 watts per port. Tsaka yung PD niya, 3.1 with USB-C cable. Ayan, may smart display siya, real-time protection siya, smaller with gun. Yan. Wow. So, tignan natin, buksan natin yan. Tatagal na panahon. So, isasama ko na rin dito yung iba kong para mahaba yung video. Para sulit naman. Ay, dito pala yung open. Ano ba yan? Open! Ay! Usual, makikita mo. Una, makikita mo yung Then, makikita mo sa yung kanyang USB-C na cable. USB-C to USB-C. Kaso, puti. Madumihin mga besh. Madumihin siya. So, hindi ko nito magagamit masyado. Kasi madumi. Isasyago ko na lang. Tapos, may manual siya. Ayan. Napakahabang manual. Ay, nabasa ko na. Pero ito, hindi ko siya masyado magagamit. Kasi, puti. Wala kulay itim. Wala sila available na black. Sayang. Ito lang yung available nila silver. Pero maganda siya. In fairness. Pero hindi siya recharge. Siya. Ayan o. Flip naman yung kanyang battery. Ayan. Ayan. Sasabi ko may tatlong USB-C at saka isang USB-A. So, meron siyang 140 watts yung kaunahan. And another 140 watts para sa mga laptop nyo with Type-C. Tapos isang 40 watts para sa cellphone. Tsaka isang 33 watts na hindi ko alam para saan yun. So, wala siya lagayan. Ano ba yan? So, yun. So, tabi na natin ito. Kasi hindi rin naman natin ito magagamit. Alam mo mga typical Filipino, lagi nagtatago ng box, if ever. So, yun. So, set aside na natin ito. So, wala siya lalagyan. So, kasunod is, ito naman. Hindi ko alam ko ano ito eh. Pero pili ko, alam ko na ito. At ito ay mahiwagang headset. At soon, magla-livestream na rin ako. Itutupad ko na yan. Gagawin ko na talaga. Magla-livestream ako sa TikTok. Tatapusin ko lang yung isang game. Dapat nga hindi ko nilaro yung yung Expedition 33. Para may pang-live ako. Kaso, meron pa namang iba dyan. Oh my God, legit talaga siya. Akala kong scam. So, ayan. Ito yung SteelSeries na Arctis Nova 3P Wireless. So, pwede rin siya sa PS5. So, may PS5 ako. Then, yun. So, pwede siya i-download sa may application siya sa phone. Depende ko anong phone ang gamit nyo. Then, meron sasaksak nyo siya sa PS5. Tapos, 40 hours yung kanyang charge. Yung kanyang, okay. Tapos, fast charger na siya ng 15 minutes lang. Oh, okay. So, yan. Sana hindi ito gaya ng Game Extreme na 2-time na. Dati binili ko headset, sayang. JBL siya.
Binili ko sa Game Extreme. Kaso may ano na siya, may lanik na. Ang pangit naman. Nakakainis lang. Itago natin dito yung ating USB na white. Oh my god, ang ganda niya. Oh my god, ang ganda niya mga beshi. Kaso blue na, ay, ito, blue na blue masyado. Parang madumi. May fairness. Okay naman siya sa head. Yeah, okay naman siya sa head. Tapos, meron dito na, ito yung sasabi ko na isasaksak nyo sa PS5. Ayan. Tapos, may maliit na button doon. Pipindutin nyo yun para mag-connect siya. Then, meron siyang mic. Ayan. O, diba? Tapos, meron na rin siya USB-C to USB-C. Ayan. Wala na. Ito yung app yata. Ito yung, ito. May manual siya. Hindi naman binabasa. Tapos, ano, upgrade your game. May last 50% off. Ano yung mga sa grip. Wala na. Yun lang. So, yan. Ito yung Steel Series. Kinemi. Nalimutan ko anong ano to eh. Anong kulay. Mamaya tatry natin yan. Pati ano masarkan. Eh, kasi kabila muna natin. Tapos kasunod is ito. Hindi ko alam kung ano to. Ito yung bala. Oo nga, ito yung bala. Sa Game Extreme. Oh? Ah, sa Game Extreme pala ako bumili. Okay. So, ito ay pre-order actually. Hindi ko alam na meron na pala sa Data Blitz ito. Noon pa. Kasi dami ko na nakikita sa TikTok na nagla-live nitong game na to. Bigla nagkaroon. September 1 pa lang. So, pangalan itong laro to is yung Lost Soul Aside. Yan. Yung kanyang Lost Soul Aside. Para siyang ano, para siyang Final Fantasy na one-player game. Na solo lang. Wala siyang partner. Pero may partner siya yung kanyang Ice. Si Icy Dragon Kinemeru. Tapos may access code na naman na hindi ko na naman ma-access. Sa Game 1 PH. So, binili ko to. Suki na ata ako ng game. Kahit meron sila sa Mega Mall. Hirap talaga mag, ano, kapal. Parang kaibigan mo lang kapal na baka. Parang kaibigan mo lang. Na medyo makapal ang mukha. May tag ng Black Ops. Kaya bumili rin ako ng bala actually doon. Dalawa siya. Isang Call of Duty Black Ops 6. Nakikita nyo. O, diba? Tsaka isang Uncharted Legacy Thieves Collection. Ito remastered na. Actually, may lalabas sa bagong ganito. Yung Uncharted 5. Excited na me. Very excited na me. And then the last one is... Oh yeah. So ito guys, yung isa sa pinaka nasa list ko before. Yung Keychron. Na mechanical keyboard para lang sa MacBook. At buksan na rin natin to. CD, pero wala siya ano. Kasi itong Black Ops Kinemeru. So, last na muna itong mga binibili ko. Ayoko na. So, yan. So, unbox natin to. So, ito yung Keychron. Ito yung pinakamatagal ko lang gustong bilhin noon pa. Yung Keychron V1 Max. Sa 75% wireless mechanical keyboard siya. So, banana sweet. Hindi ko alam kung ang tunog doon. Diba? Ganda. Ang ganda. The moment of truth, mga beshi. The moment of truth. Walalala. Fairness. Startup guide. So, papalitan ko ito mamaya. So, connected to 2.4 GHz receiver. Connected to message toggle to 2.4. So, pwede siyang Bluetooth. Kung ayun naman ang Bluetooth. Pwede receiver lang. Or pwede rin kayo mag-cable. Okay. Hybrid device name V1 Max. FN plus 1. So, bago siya i-connect, press F and tab to turn the backlight on and off.
Switch to right system, Windows or Mac. So, pwede ka mamili. Tapos, may backlit siya. FN-Q to change the light effect. FN plus tab to turn the backlight on and off. Tapos, adjust yung backlight brightness. FN plus W. FN plus S decrease the backlight. May warranty, the Keychron Launcher app. Launcher Keychron the Keychron Online Launcher app. This app enables you to show my keys, adjust keys, Okay. The layer 0 will be activated. There are 4 layers of key in the settings 0 to 1. So, kailangan ko itong basahin. Hindi pwedeng hindi. So, may mga chord na, may ano naman dito. Ayan, so, papalitan ko mamaya yung isa kasi kailangan ay ay, di open na pala. Hindi ko na pala kailangan. Kaya Type-C to Type-C. Kung ayaw nyo ng chord, kung gusto nyo ng cordless, or pag gusto nyo ng chord, go! Palitan nyo lang yun. Tapos ito yung USB na hindi ko naman gagamitin. Then, ito yung USB na receiver. Nasa plastic. Tapos ito yung patanggal na ano. Kimero. So, tago muna natin. Kasi hindi naman natin ito gagamitin. Kaso, hindi ko alam gagawin ko doon sa isa kong keyboard. Kaya, bango niya. Smells good. Very, very good. Maingay. Ay, kung naririnig niyo. What is that? USB pa lang tayo. Oh. Sige na ako i-blow to. Ano daw? FNS pag brightness. Ano? Tapos ano yung isa? Change! Switch to right system. FNS, right. Change to light effect. FN-Q. FN-Q. Oh, okay. Basta FNN plus 1. Ay, paano ba ito? Yan. So, pinaka-last is ito. Hindi ko alam kung nagsisiba ako bumili. Ulit na naman. Kasi nung unang labas nung DJI, yung drone, yung mini, yun yung binili ko. Tapos binenta ko rin. Tapos yun, hindi ko rin kasi siya magamit eh. Kasi pandemic that time. Hindi ko siya magamit. Nakakain. So now, parang feeling ko na magagamit ko na siya. Ay. Sana lang naman. May DJI box siya, pero bakit? Hindi naman kasalanan ng DJI. Kasalanan to ng carrier. The moment of truth. Tapos bato yun naman. Darno! Bayan, ba't ka pala kabano? So, unahin muna natin is ito. Actually, ito yung bagong labas ng DJI Mic 3. So, hindi natin alam kung kukonect siya. Pero, try din natin. Total, gamit ko naman yung DJI Osmo Pocket 3. Ay, Pocket 3. Osmo DJI 360. Nawala tayo doon. Bigla ko kinabahan, kala ko nawawala yung mic. So, pag-isahan lang naman to. So, hindi ko magkailangan ng dalawa. Kasi mag-isa lang naman ako sa buhay. Charis. Ayan, so magnetic siya, pwede mo isabit, pwede mo idikit dito, lagay yung mic sa likod, or pwede mo siya gawin something or something else. So it depends. Dependents. So ito na yung the moment of truth. Grabe kinabahan ako kanina, kala ko hindi na kala ko wala siya. My God, ito na. Ito yung charger niya. Magalyan natin isang lahat na. Oh my God, ganito lang siya kaliit. Grabe. Grabe pag nawala mo pa to. Goodbye. Ito, yan na. Lita na. Cutie! Kasi ito yung charger niya. So, magnetic na yata yung charger niya. O, magnetic na nga. Ayan na. So, try natin kaya. Tapos alam ko dahil kukunik yung dito. Ay, kailangan pa siya i-pause. Wait lang. Bye-bye muna. So, ayun. Nakonect ko na siya. And ang lakas pala niya. So, ito yung kanyang
ibababa muna natin to dito. Tapos, gusto natin itong windshield. Wind maps pala. Wind maps. Windshield ang po. So, may dalawa siyang variant. Isang grayish pag matanda at isang blackish. So, try natin ikabit. Ayan. Thank you, Lord. So, buksan natin ang electric fan. Total, kanina pa ako iniinit. So, yan. Ayan, binuksan ko na electric fan as usual. Check natin yung mic. Masasaga pa niya. Test 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah. So, yun. Tapos ito naman yung kanyang metal. Kung saan nyo gustong ikabit. Pero feeling ko, hiwalay kayo. Hindi kayo bago. Ayan, isang clip. Okay. Okay. Ganun lang pala. So, isang clip lang pala siya. So, yan. Ito yung clip. Hindi ko alam kung narinig nyo. Tapos, meron pang isa pa. Ito. Kung gusto nyo naman ilagay dito. Clip lang. Ayan. Magnet siya. Sobrang lakas yung magnet in fairness. Wala kasi yung magnet niya. So, set aside na natin to. Gamitin natin yung mic. Tapos, ito yung pouch at ito pa. Kukusin natin yung DJI. Kaya, lagay natin yung mga peripherals dito kasi kailangan natin yun. Tsaka itong mic. Pero, nasakot talaga nung kanya pouch. So, the moment of truth. So, ito yung DJI Mini 3. Pinanood ko na mabuti. Nanood ako mabuti ng video. Nanood ako na thoroughly ng mga palabas sa YouTube. And so far, so good. After ko itong bilhin, hindi mo na ako disappointed. Bigla may lalabas sa DJI Mini 5. So, baka hindi ko na-afford yun. Kasi ang napakamahal nito sa mall. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam. Nabibisit nga ako. Nagtanong ako doon sa friend ko kasi nasa DJI siya nag-work. Then bigla niya sinabi na 38,000 mga best. And bili ko lang to sa TikTok. 29. So, ito yung Fly More combo. Yung binibenta nila sa DJI sa mall ay 38 something. Eh parang same lang naman yata. I'm not sure. So ito yung may RC na, yung may monitor na maliit. Kasi yung phone ang gamitin mo, mas okay to kaysa sa phone. Saan mo gagamitin mo yung phone mo, may tumawag sa'yo, etc. Tapos bigla nawala yung drone mo. O diba? May kasalanan pa nung tumawag. So, yun. Ito yung Flymore Combo DJI RC. So, ito yung itsura niya. So, may kasama na siyang battery. And yung RC, then may bag na. Then may propellers na siya na 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, may 12 na siya na propellers. Okay. So, ito na nga. Wag nang anuhin. Yo. Ayan, lala. Okay, ito lang pala yun. Scan QR code before you use. Install DJI Fly app, etc. So, mamaya yan. So, yun. Set aside muna natin to kasi kailangan natin yun. Mag-install ng app. Pero, ang ganda ng bag niya. It's like giving leathery nylon kineme. Ba't gano'n ang bago? Ang bago niya. Ay, joke lang. Sa likod pala yan. Charan. Uy, huwag ka sasama dyan. So, tagalin natin muna lahat. For sure, alam ko na dito na yung battery. So, yan yung laman ng bag. Pero, fairness, ang ganda ng bag. Kasi dati na may Flymore combo sila, wala silang bag. Parang suitcase lang siya na parang pipitsugin. Pero, fairness, ngayon, nag-i-improve na sila. Na bag na yung binibigay nila. Well, worth it naman yung binayad mo. At least may bag ka. Pwede pa siya ipag-travel. So, as usual, the DJI always make it 249 kasi sa ibang bansa, bawal ang lagpas sa 249. Kailangan naka-register sa kung saan, so on and something. Charge to activate the intelligence of the battery. Wala pa hindi ko pa i-charge. O, diba? So, di ko alam kung may laman yung battery. Ay, wala pala. Ay, joke lang. Sorry po. Oh my God, ano to? Remove the foam and sticker before use. Gamitin mo yung sticker habang nalipad-lipad. Taka naman nun. Sinong bobong gagawa ng ganun? Joke lang. So, yan. So, sensor niya is f1.7 at saka E21. So, paano matanggalin na ulit yung battery ito? Okay. So, ito yung purpose ng SD card. Yung pinakita ko sa inyo na may SD card daw dito. So, yun yung purpose niya. Kaya meron SD card dito sa lamesa. Actually, may kasama siyang SD card, pero hindi ko na kinuha yun. Ayoko nung Lexar. It's not for me. It's not giving.
not very, very giving. Hindi siya ganun ka-giving. Alam mo, kailangan ko itago itong malalaking ito. For future references, kailangan ko siyang itago. Grabe, ang gaan niya talaga. Kahit yung unang DJI, na nilabas sila na drone, ang gaan talaga. So, ito yung drone. As usual, hindi ko siya pwede magamit ngayon. Hindi ko siya magka-calibrate. Then, yung kasama niya, i-charge ko muna, is yung battery na tatluhan. O, diba? Ito yung tatlong battery. Ito yung battery case. So, hindi ko alam kung may laman ba. So, pasensya na wala pala. Wala sa laman lahat. Kasi ito yung pinaka-controller niya. Ayan. O, diba? Ito yung pinaka-controller niya. Ito yung LCD na sinasabi ko sa inyo. So, pag binuksan yan, syempre, mabubuhay na siya. Tapos, nakikita niyo sa likod is meron yung stick. Yung pag-control, yung pag-ganon-ganon. Tapos, maganda yung grip niya. Okay. C1, C2. So, set aside ulit natin. So, mamaya, charge ko pala yan. Bukas ba to? Ay, may battery yan. Nilaman pala siyang battery. Pero try natin buksan. Ayan. DJI. Gago lang. So, manonood pala muna ako ng ano. Wait lang, wala pa kang devices, ano. Hindi ko pa siya magagamit. Paano ba ito turn off? Okay, turn off na siya. Tapos, meron pa dito, another peripherals. Yung kanyang charger and everything. Kasi propellers. Wala siya kasama propellers? Ay, wala. Okay. Wala siya kasama propellers. Yan. May manual, as usual. Kailangan ko na rin basahin niya. Tapos may stickers. Usual, may kasama talaga siyang sticker. Wait lang, wala talaga? Ah, wala nga. Wala siya kasama. False alarm. Ito yung kanyang propellers. Andun pala sa ano, sa maliit na, ano, sa may packet. So, yun. So, yun ang. Oh my God. Thank you so much. So, thank you so much for watching, guys. And I hope you enjoyed this video. And don't forget to subscribe to my channel. Have a great day. Okay? Alright.